Magandang umaga, Pilipinas! At welcome sa panibagong episode ng inyong paboritong health program. Sa panahon ngayon, importante ang tamang kaalaman sa ating kalusugan. Kaya nandito kami para maghatid ng simple pero reliable health tips at advice mula sa mga eksperto. Kaya samahan niyo kami sa isang malusog na umaga dito lang sa Health at Home. Let's talk about this non-invasive treatment na high-intensity focus ultrasound na talagang game changer sa ating health and wellness. Mamaya sa Lifeline. First-time fur parent? Don't panic. Alamin ang basic at essential tips para alagaan ng tama ang iyong fur baby only on Power Paws. Sama-samang laban kontra HPV. Paano nagkakaisa ang mga paaralan at pamilya para protektahan ang kabataan? Silipin mamaya sa ating special feature. Spice up your family bonding. Silipin ang isang Indian restaurant na perfect tambayan ng buong pamilya. Mamaya sa #FamBam. Alamin kung paano tinutulungan ng Occupational English Test ang mga Filipino healthcare workers na maging handa sa international career mamaya sa ating special feature. Sa panahon ngayon, marami na pong makabagong teknolohiya ang tumutulong sa ating kalusugan. Isa na riyan ang tinatawag na high-intensity focus ultrasound o HIFU. Isa itong non-invasive procedure na ginagamit para sa paggamot ng ilang kondisyon gaya ng myoma, prostate cancer, at maging sa aesthetic treatments gaya ng pag-tighten ng balat without surgery. At para mas lalo pa natin itong maunawaan, makakasama natin ngayon umaga sina Dr. Sandy Go at Dr. Ramon De Vera. Magandang umaga po sa inyo, doctors. Good morning. Good morning po. Para po sa mga nanonood sa atin ng first time makarinig ng HIFU, no? Ano po ba itong high intensity focus ultrasound at para saan po ito? Siguro ladies first, no, Dr. Sandy? So basically, ang high-intensity focus ultrasound ay isang yung pinaka-advanced, pinaka-bagong equipment kung saan nag-concentrate ng yung machine ng ultrasound beam to a specific target point sa loob ng katawan ng tao. So tatagos po siya ng balat nang hindi nadadamage ang balat at saka abdominal wall. And pag na-focus yung tumor na yon, pwede niya po yun ma-destroy para kusa po siyang matutunaw. So, Sir, kayo po, matagal nyo na ginagawa, Dr. De Vera, ang HIFU? Yung basically on my part as a liver surgeon and pancreatic surgeon, may dalawang kaso na kami nagawa on liver tumors na successful naman na without doing surgery for these patients. Opo. So, can you explain dun sa ginawa yung successful surgery, ano po yung target natin dito at paano po siya treat? Okay. So, yung unang case, medyo benign na hindi man talaga kailangang operahan. Opo. But pwedeng obserbahan lang. So we decided doon sa multidisciplinary conference na I offered this option na para at least mawala na rin yung worry ng patient na may bukol siya na kahit hindi naman kailangang operahan. So I proposed this and we did it and naging successful naman. And then another patient na may liver cancer naman na may isang treatment na non-surgical din na tinatawag na taste or TCE, pero hindi namamatay yung bukol. So I offered also this modality and it successfully 100% destroyed the tumor in the liver without surgery. parang sound wave siya. Oo. So hindi siya radiation or x-ray. Parang yung ultrasound lang din. So it's just sound wave na magpapass through the skin and abdominal wall. So yung pag finocus yung mga sound wave na yun, initially the sound waves actually are dispersed, no? Hiwa-hiwala yan. Pag
tagos ng balat. So pag finocus namin to a specific point, no, talagang very precise yung pag-ablate namin or pag-target, doon mag-i-increase ang temperature to cause the destruction of the cell. So mamamatay kung ano man ang i-target namin, tapos kung anong namatay na bukol na yun po yung kusang mag-shrink gradually. Ito po is non-invasive. Yes. So walang hiwa talaga, walang kahit anong instrumento na ipapasok So sa loob walang ng... masusugat, Wala, walang dugo, wala. ganyan. Sino-sino po ang pwedeng sumailalim, no, sa ganitong klase ng procedure? Meron daw po ba tayong kinoconsider na age limit at health conditions bago po natin i-perform ang HIFU sa isang pasyente? Sa part ng mga sa akin, no, sa gynecology, yung mga myoma at saka adenomyosis. So sino nangangailangan ng treatment for myoma and adenomyosis? Pwede po. So kunyari, meron po silang heavy bleeding, heavy menstrual bleeding, meron po silang severe dysmenorrhea. Most of the patients kasi na nare-refer sa amin, usually na-try na nila ang medical treatment. Yung iba po na-operahan na actually, no? So yung mga ayaw magpa-opera, or even those who haven't had any surgery, yung mga ayaw po talaga magpa-opera, pwede po sila mag-undergo ng HIFU para ma-address yung mga myoma. So kung na-HIFU po sila, kusang liliit actually yung mga myoma nila without any medicine. It's going to shrink without any surgery. Walang kahit anong... Shrink lang po, not mawala. It will gradually shrink. Eventually mawawala rin siya. Eventually, but it may take a while. I see. But the focus is to address their symptoms of heavy menstrual bleeding o kunyari may dysmenorrhea po sila. Sa inyong kaso, Dr. De Vera, di ba sabi nyo, ginagamit nyo siya sa, tama po ba, mga tumor naman na matatagpuan sa Liver. atay At saka sa pancreas. and pancreas. Okay, so napapaliit nyo po yung mga yon. Basically, kahit sa mayo, pinapatay yung tumor. Kaya pag nasunog siya, patay na. Hindi na lalaki. I see. Okay. Kaya mag-shrink na lang siyang ganon. So kung cancer, we're not saying this is a treatment for cancer, Yes, not cure. it can I be. mean, It can be. No, for it can- cancer. Lahat ng tumor solid tumor sa liver, natitreat ng HIFU. so hindi totally masisira yung liver ng tao. Hindi naman na-affectan na siya. Hindi affected. Yung ibang parts ng kanyang liver kung meron pong tumor. If ever, yung pag may tumor, tinatarget yung tumor na mamatay. Siyempre, yung surrounding medyo na-affect ng konti but not severe enough para magkaroon ng liver dysfunction. Wow, so matagal na po pala itong... Actually, ilang years na po natin ito ginagawa? Sa Philippines, we just started about a little more than 2 years ago, but this all started in China. Long before that. Now we are mga maybe 20 years ago na gano'n. Really? And then tayo just 2 years ago? I see. Gaano po katagal ang isang session ng HIFU, Doktora, for example, in the case of myoma, no? At ilang sessions usually kailangan ng pasyente? Depende actually sa laki, depende sa location. So we really need to assess kung kagaano ka layo siya doon sa source ng transducer. So, but usually one session lang siya, especially for tumors na 12 centimeters and below. So, yung ganung kalaki. So, depende doon sa laki at saka depende doon sa lokasyon. So it can be just one session for how long? Depends on the size, but it can go as short as 1 hour to as long as sometimes 3 hours. 3 hours? Yes. Oh. Because when we target, hindi siya yung parang isang one point and then the whole mass will be ablated or targeted immediately. We go talaga in small areas. So that's actually what makes it safe. Like yung sinabi ni Doctor, you were asking a while ago about kung maapektuhan yung mga surrounding tissue. Because of the small areas that we treat at a time, talagang hindi maapektuhan. Like for example, ang common question sa akin is kung maapektuhan ng ovaries kasi nasa tabi lang baka hindi na ako pwedeng manganak. Diba? Oo. Diba? No, it's going to be just confined doon sa mask because of the very precise at saka small areas lang yung tinitreat namin at a time. Ayan, that's a very good point that you mentioned na hindi apektado yung kapasidad ng manganak ng isang babae or mabuntis. Yes. Opo. It will actually help, actually.
some Yes, kasi natatanggal mo nga yung mga tumor myoma niya. at adenomyosis that may cause the infertility problems. Yes, yes. Okay, sa inyo, Doc, yung pag sa liver or pancreas, gaano katagal? Halos parang yung time, depende nga rin sa size. Opo. ng ano. Pero ano po maaaring side effects or risks ng ganitong klase ng procedure, Doc Rivera? Yung usually, unang-una kiniklearance muna namin yon kung ano yung liver function niya, ganon, kung okay, and then we do the procedure. And we make sure na hindi siya magli-liver failure. So, i-assess talaga yung liver function bago siya mag-undergo ng procedure na yan. Pagka reproductive cases po, like sa inyo sa OB, For all our patients, Opo. actually not all myomas and adenomyosis naman can be treated by HIFU. Talaga they have to undergo thorough screening. So at the onset, kailangan natin makita na safe talaga ang procedure before talaga kami mag-decide na gawin ang procedure sa kanila. So we have to check na walang bituka near the myoma, for example, that can be affected during the treatment. So makikita po yun talaga before the screening to prevent yung mga ganong klaseng complication. So hindi lahat ay pwedeng gagamitan ng HIFU. Opo. You have to assess muna kung it's the best treatment Yes. option. Yes. May recovery period po ba? Kunyari, after ka nag-HIFU, gaano katagal mag-recover? Sa case naman ng liver, usually overnight stay siya. Like walang problema, okay naman. And then, minomonitor na yung liver function. Tapos we do the imaging, yung MRI or CT scan kung ano naging response. Sa inyo po? Sa amin, lahat ng procedures namin are outpatient. So after nun, pwede siya mag-shopping, Yes, gano'n? Hindi naman. We advise the patient to rest for 3 to 4 days. But they're going to be ambulatory. Maglalakad po sila palabas ng unit namin pagkatapos. Hindi na i-confine. No need. Pag sa myoma and adenomyosis. So, the okay. treatment, outpatient, we do the procedure in the morning. Tapos, mag-stay lang sila sa recovery room for 2 hours. Yes. And then they can go home na kaagad within the day. Oh, very talagang mas convenient para sa isang pasyente. Saan-saan po available ang HIFU sa Pilipinas at papaano ba magpa-schedule ng konsultasyon sa inyo? Actually, the term HIFU, yung nga sabi sa cosmetic lang. Pero sa treatment, actually dalawa. Yung isa sa PGH, in treatment for the movement disorder. Ibang technology yun. And then, dito sa ginagawa namin sa isang ospital lang. So ano po ang mensahe ninyo sa publiko, sa mga may takot pa rin na sumubok ng bagong teknolohiya dito sa Pilipinas tulad nga po nitong HIFU? Yung mga pasyente na intindihan namin because Yes. their fear of being given mga hormonal treatments nandyan, yung mga takot nila na maoperahan. Usually, pag may myoma, adenomyosis, ang nasa isip na ng mga tao, ooperahan sila. So, sometimes that's what makes them prevent, Treatments. yung mga pagpunta sa doktor para magpa-seek ng konsultasyon, So, ang importante nilang malaman is huwag po silang matakot magpakonsulta. Unang-una, kailangan po nilang malaman kung ano po talaga ang cause ng mga nararamdaman nila. May heavy bleeding, for example, may problem sa pananakit ng pagre-regla nila. So, they have to find out first kung ano yung cause na yon. And then, once they find an accurate diagnosis, huwag silang matakot because ang doktor nila, makakapagpa-explain po sila kung ano yung mga treatment options nila. Marami na po with the advancement ng teknolohiya sa healthcare. Yes. Marami pong option na aakma or babagay dun sa mga goals nila. And now, buti nga, merong isang non-invasive na treatment option na. So, may mga operasyon, may mga non-invasive treatment option na talagang pwede nilang i-explore para ma-address yung mga problema nila. How about sa inyo po? May mensahe po kayo, Dr. De Vera? Let's say, kasi like pag liver surgery, pancreatic surgery,
malaking operasyon kumbaga sa parang boxing, parang world championship ang laban ng degree ng ano. But of course, yung para sa amin may sineset kami indication like let's say full medical risk yung pasyente, pwede naman sanang operahan. So pwede itong option na to. And then for pancreatic cancer, usually we prefer yung hindi na maoperahan because full risk nga. And then ang malaking bagay sa pancreatic cancer, kasi one of the main side effect ng pancreatic cancer is pain. So with HIFU, according sa literature, malaking alleviation ng pain ang nagagawa ng HIFU sa pancreatic cancer. Ayan. So at least less pain and also non-invasive. Ayan. Ako, maraming salamat po, Dr. Sandy Go and Dr. Ramon De Vera, sa pagbabahagi po ninyo ng oras at kaalaman tungkol nga po dito sa High Intensity Focus Ultrasound or HIFU. Salamat po. Thank you. Thank you. Alamin naman natin mamaya sa Power Pause, basic and essential care tips para sa mga first-time fur parents sa tamang pag-aalaga ng kani-kanilang fur babies. Sa pagbabalik yan ng programang number 1, ang kalusugan ng pamilyang Pilipino, Health at Home. Health Watch, alertong pangkalusugan. Mag-ingat sa rabies. Ang rabies ay isang mapanganib na viral infection na naisasalin sa tao sa pamamagitan ng kagat o kalmot ng isang infected na hayop. Kabilang sa sintomas nito, ang lagnat, sakit ng ulo at paghihina, pananakit, pamamaga at pamamanhid ng sugat. At kapag lumala, ay maaaring makaranas ng pagkairita, pagkalito, pagdedeliryo at halusinasyon. Takot sa tubig at hangin, pananakit ng kalamnan at panginginig, at pagkaparalisa. Maaari namang malaman na may rabies ang isang hayop kapag ito ay nagbago ng ugali at naging agresibo at matatakotin. Lapis na naglalaway, nagkaroon ng takot sa tubig at liwanag, nanginginig at nahihirapang lumakad. Ito rin ay maaaring mamatay sa loob ng 10 araw matapos makitaan ng sintomas. Upang maiwasan ang rabies, pabakunahan ang mga alagang hayop taon-taon. Huwag silang hayaang gumala sa kalsada at iwasang lumapit o hawakan ng mga di kilalang hayop. Maaari rin kumuha ng pre-exposure anti-rabies vaccine ang mga individual na may mataas na posibilidad ng exposure gaya ng mga veterinarian at may-ari ng pet shop. Kapag nakalmot o nakagat ng hayop, hugasan agad ang sugat gamit ang tubig at sabon nang hindi bababa sa 10 minuto. Lagyan ito ng antiseptic solution at kumonsulta agad sa pinakamalapit na Animal Bite Treatment Center sa inyong lugar. Mahalaga rin kumpletuhin ang required doses ng anti-rabies vaccine at obserbahan ang hayop sa loob ng 2 linggo para sa mga sintomas. Tandaan, sa panahon ng sakit, dapat laging listo. Bilang paggunita sa buwan ng kalayaan, malugod kong binabalita na ang maaram ay mapapanood sa PTV4. Ito po'y para sa ating mga guro at mag-aaral at lahat ng Pilipinong naghahangad na mapalalim ang kaalaman sa katutubong kultura. Ito po si Loren Legarda, nagpupugay sa lahat ng mga maaram sa malayang Pilipinas. Sa panahon ngayon, dumarami na ang mga tinatawag nating fur parents. Ito yung mga taong itinuturing na parang tunay na miyembro ng pamilya ang kanilang mga alagang aso at pusa. Pero para sa mga first-time fur parents, maaring nakakalito at nakaka-overwhelm ang pag-aalaga, lalo na pagdating sa tamang nutrisyon, kalinisan at kalusugan ng mga ito. Kaya't upang sagutin ang ating mga katanungan tungkol dyan, panoorin po natin ito.
yung bagong kuha nila or bagong acquire nila yung kanilang new pet, especially if it's a puppy or a kitten, yung newly acquired nila na pet, best na to visit the vet right away para ma-screen kung kamusta na yung pet na binili, nirigalo sa kanila or ibinigay sa kanila. In that sense, maaagapan kung meron ng mga problema sa balat, sa external parasites, or pwede na agad mapabigyan or maresetahan ng multivitamins at malaman na nung may-ari kung ano yung mga basics na kailangan nilang malaman sa pag-aalaga ng bago nilang pet. When it comes to diet, best talaga na yung intended for the specific species. Kasi magkaiba ang nutritional requirement ng dogs doon sa cats. So, the cats are carnivorous talaga. So, however, the dogs are omnivores. So, they can eat fruits and vegetables and at the same time, they can eat meat as well. Pero yung cats, since they are purely carnivore or carnivorous sila, so mas mataas yung protein na requirement nila. And both for puppies and kittens, mas mataas din yung nutritional requirement nila compared dun sa adult and geriatric na patients natin. So, best talaga na as a veterinarian, ay advice na ang ibibigay natin na food or diet dun sa ating pet ay yung balanced diet at yung pet food na intended for dogs and cats. Lalo na dun sa certain or specific life stages nila. Ano ang mga kailangan na everyday gagawin doon sa ating pet? Maglinis ng mata, kailangan malinisan yung kanilang mata, mag-brush ng teeth, ideally once to twice a day, mag-comb ng hair, kailangan nasusuklayan lagi yung buhok ng inyong pets, at napupunasan yung genitalia nila or yung area kung saan lumalabas yung kanilang dumi o yung kanilang ihi. Yun yung everyday na kailangan na nalilinis sa ating pasyente. Hindi lang pagpapakain, pagbibigay ng tubig, pero yung mga bagay na yun, kailangan lagi nagagawa araw-araw. Ano naman yung kailangan naman nagagawa? At least once a week man lang. So, that's your ear cleaning, yung paglinis ng tenga, pagpapaligo, at least once a week. So, pwedeng kada 3 araw, pwedeng maligo. Depende sa kung gaano kadumi or yung environment and lifestyle ng pasyente. So, for cats, usually we recommend yung once a month na professional grooming na less yung stressful na grooming. Ibig sabihin, kapag pinapag-groom itong mga pusa, pwede na we start with warm water muna. Tingnan muna natin, dito lang muna sa limbs, tapos dito sa likod, tapos dahan-dahan lang tayo dito sa muka at sa ulo. Huwag natin na bubuhusan agad bigla-bigla ng tubig yung muka ng ating pet. Lalo na kung dog or cat yun. Kasi minsan yun yung nagiging cause kaya nagugulat sila. Nagkakaroon sila ng unpleasurable memory doon sa experience sila. Tapos, nail cutting. When it comes to nails naman, so we have different types ng nail cutters. Depende sa patient. So, kung bigger dogs, pwede na ito. Kung puppies or kittens or cats, pwede na yung mas maliliit lang na nail cutter. So, ang ideal natin is kung regular na nagwo-walk sila, kahit siguro every 2 weeks, pwede na nila i-check yung nails kung mahaba na ba. Kung nasa loob lang ng bahay, indoor, tapos tiled, tas walang rough surface na lalakaran yung kanilang pasyente or yung kanilang pet, pwede naman siguro kahit na every 2 weeks, i-cut nila yung nails. Syempre, after cutting, same din, parang sa atin, kapag nagpapa-nail polish tayo or nagpapalinis tayo ng ating nails, you file the nails as well. So, may mga nail files na ginagamit para doon sa ating mga dogs and cats. So, in that sense, hindi siya masakit pagka nag-try sila na mag-scratch or humarot doon sa mga tao na nasa household. Ang mga na-acquire nila na pet, most of the time ay still puppies and kittens.
yun yung mga age group na common nila na nakukuha or na-acquire. So usually for this animals, age group ng animals, ang common na na-encounter natin na diseases are those viral diseases. So your canine parvovirus, your canine distemper virus. For cats naman, the calisi, feline panleukopenia, or sometimes yung mga retroviruses na namamana from or nakukuha nila from the mommy papunta doon sa kuting. So for those viral diseases, ang kinagandahan lang or ang advantage lang, itong mga common viruses na to, meron na tayong vaccination or pwede na tayong magbakuna para maiwasan na magkaroon ng mga viral diseases na to, yung ating mga newly acquired na pets. Ano pa? Yung parasites. I think in general, kahit na anong age group ng ating pasyente, parasites are always there. So, external and internal parasites. So, pag dinala nila yung kanilang newly acquired na pet sa vet, the veterinarian can immediately or right away recommend ectoparasiticides and endoparasiticides nang sa ganun ma-address yung parasitism. Kasi parasitism not only brings anemia o kaya loss of weight or malnutrition for the patient, pero meron na rin tayo tinatawag na mga tick-borne diseases or yung mga rickettsial infection na it could be later on in life ay detrimental sa health, overall health ng pasyente. Depende sa kung anong bakuna yung gagamitin ng veterinarian. With the advancement sa development ng vaccination, as early as 4 weeks, meron na tayong new lines ng vaccines that can cover viral diseases for dogs na hindi na nag-i-intervene or nag-i-interact doon sa maternal produced na antibodies. Ibig sabihin, pwede na niyang protektahan yung ating pasyente against your common viruses like your distemper and parvo as early as 4 to 6 weeks of age. So as early as that age, pwede na silang mag-start na magbakuna sa ating mga alagang puppies. Tapos pagdating naman sa ating alagang kittens, as early as 8 to 9 weeks of age, pwede na din tayo magbigay ng mga vaccination against the common viruses doon sa ating kittens. Ang deworming or yung tinatawag nating pagpupurga para sa endoparasites, sa gastrointestinal parasites na ating mga pets, pwede na to magsimula as early as 2 to 3 weeks. So as early as that, serial siya. Ibig sabihin, hindi lang siya, Dok, pwede ba isang beses lang? Hindi. Sometimes we do it 3 to 4 times. Nang sa ganon, if there are adult worms that is already in the gastrointestinal system nung ating patients na nakuha nila galing doon sa mommy or sa dam, so na-address na natin yon right away. Siyempre, domesticated na tong mga animals na to. So, they have to have a companion. Hindi to pwede na iiwanan na lang sila sa loob ng bahay maghapon tapos wala silang makakasama na tao. Although, merong mga sanay na ganon, pero still, at the end of the day, kailangan meron silang ka-interact na aso. Kaya nga, nauso yung mga boarding facilities, yung mga pet hotel, kasi if there's a need na umalis yung owner, meron pa rin silang kasama. So, usually, ang very basic na magagawa nila to socialize or interact with their dogs is yung basic na ginagawa din. Like yung brushing ng hair. Syempre, meron na kayong bonding from there. Tapos, yung pagtutoothbrush niya once a day, meron na kayong interaction ng aso mo. After mo siyang toothbrushan, pag naging mabait siya, pwede mo na siyang bigyan ng treats. So, yun. Pwede rin turuan ng mga commands yung kanilang mga pets. Tapos, pagka ginawa or nag-participate yung inyong dog as a form of positive reinforcement, pwede niya siyang bigyan ng treats. So, yon, bonding na yon. Ano pa yung mga iba nating pwedeng gawin? So, very basic is walking your dog, no? Kaya importante talaga na vaccinated and protected or may prevention yung inyong aso kasi nang sa ganon, pwede niyo siyang i-socialize, di ba? Pwede mo siyang ilabas para mag-walking, tapos hindi ka masyadong kakabahan or ninervisin, baka makakuha siya ng sakit. Meron din namang ibang mga fur parents na talagang overprotective, kaya naman nilalagyan na nila ng shoes or minsan nakadamit yung kanilang dog. To
So para sa mga pet owners or nag-a-aspire na maging pet owners, these animals, same din to sa kapag nagpaplano kayo na magkaroon ng isang bagong miyembro sa inyong pamilya. Kunyari parang gusto mo magkaroon ng bagong baby or bagong kasama sa iyong buhay. So it is a big responsibility. Hindi lang when it comes to feeding them or providing shelter to them, yung mga basic na needs ng ating mga pets. So, ang isa sa pinakamabigat at malaking issue talaga kapag nag-aalaga tayo ng pets or may i-acquire tayong bagong pet sa household ay ang financial stability. So, kailangan handa ang ating bulsa at committed tayo na alagaan ng responsable ang ating mga pasyente dahil hindi biro na magkaroon ng isang bagong miyembro ng pamilya na may buhay, na pwedeng magkasakit at pwedeng magbigay din ng joy and happiness sa ating household, no? Abangan naman mamaya dahil isang health forum ang aming binisita tungkol sa cervical cancer sa pagbabalik yan ng programang nangunguna ang kalusugan ng pamilyang Pilipino. Health at Home. Tara, lumikha! Excited na ba ang lahat magbalik eskwela? Make new friends this school year with a brand new DIY nameplate. Impress your classmates with these back-to-school doodles. At ilabas ang inyong creativity. Gagawa tayo ng stone art sa recycle. Sining ang magniningning dito sa Artsy Craftsy! Artsy Craftsy. Sabado, alas 10:30 na umaga. Dito lang sa inyong People's Television. Disaster Watch. Alamin ang heavy rainfall warning system ng Pag-asa. Yellow rainfall warning. Pinapayuhan ng lahat na mag-monitor ng mga weather update sa inyong lugar. Maghanda sa posibleng pagbaha sa mga mabababang lugar at tabing baybayin. Orange rainfall warning. Mas malawak na pagbaha ang inaasahan at posibleng magka-landslide sa mga tabing bundok. Bumuo ng isang emergency kit at maghandang lumikas sa anumang sandali. Red rainfall warning. Inaasahan ang matinding buhos ng ulan sa loob ng 2 oras na magdudulot ng malawakang pagbaha at landslide. Para sa inyong kaligtasan, agad na lumikas papunta sa ligtas at mataas na lugar. Sa panahon ng kalamidad, dapat laging listo. Isang makasaysayang pagtitipon ang isinagawa kamakailan lang. Ito ay may pamagat na One Community Against HPV, Innovations Enabling Cervical Cancer Elimination in the Philippines. Kung ano yan, panoorin natin ito. Sa Pilipinas, 12 babae ang namamatay araw-araw dahil sa cervical cancer. At upang tugunan ito, isang makasaysayang pagtitipon ang isinagawa para palakasin ang kampanya laban sa HPV o Human Papilloma Virus. Sa temang One Community Against HPV, Innovations Enabling Cervical Cancer Elimination in the Philippines, ginanap ang 2025 Media Summit na ang layunin ay ipaalam sa publiko ang mga makabagong solusyon at panibagong hakbang ng bansa upang tuluyang wakasan ang cervical cancer. We want this summit to work for all this community para magkaroon ng awareness, magawa yung dapat. Ang tawag dito is call to action. Action in prevention, action in screening, action in treatment for cervical cancer. Gusto sana natin magkaroon ng working in collaboration, not in silos, upang ma-attain yung 90% ng populasyon ng kababaihan at batang babae na magkaroon ng vaccination sa HPV.
Hindi lang dalawang uri ng HPV ang dapat ikabahala dahil ayon sa panibagong pag-aaral, may iba pang strains nito na lumalabas sa mga kababaihan. Ayon sa aming pag-aaral, hindi lang HPV 16 and 18 yung common na nakikita sa ating mga pasyente, kundi meron din ng mga ibang HPV genotypes katulad ng HPV 52, HPV 51 at HPV 45. So ito ay nakita namin pareho sa mga may normal na cervix at dun sa meron ng mga cervical cancer na mga pasyente. Pinangunahan ng mga eksperto sa medisina, kinatawan ng gobyerno, pribadong sektor at iba't ibang organisasyon. Itinampok sa summit ang mga bagong teknolohiya tulad ng HPV self-testing kits at AI-enhanced cervical screening. Yung sinasabi nating self-sampling at saka AI makakatulong kung ating gagamitin na yung HPV DNA testing na recommended na ng WHO to be the cervical cancer screening tool. Pero hindi ibig sabihin nito na hindi na kinakailangan ng advice ng healthcare providers dahil ang mga data na ginamit sa AI ay mula rin sa data na nanggaling sa maraming imahe. Ang naturang summit ay naging paalala na ang cervical cancer ay maiiwasan, maaagapan at malulunasan sa pamamagitan ng makabagong teknolohiya. Tamang kaalaman at kolektibong aksyon, makakamit natin ang layuning tuluyang mapuksa ang cervical cancer sa Pilipinas. Sabay-sabay naman nating tuklasin mamaya ang isang Indian restaurant na hindi lang tiyan ng buong pamilya ang mabubusog, kundi pati ang inyong mga mata. Sa pagbabalik yan ng programang Top Priority ang kalusugan ng pamilyang Pilipino. Health at Hope. Hatid sa inyo ang inspiring stories and exciting adventures sa mundo ng sports. Tunghayan ang naging papel ng sports sa personal at professional na buhay ng ating atletang Pinoy. Live better! New at fun activities naman ang ating susubukan na perfect for beginners at thrill seekers. Sports Trip with teammates Mix Siozon and Sheila Salaysay. PTV Sports Weekend. Sabado, alas 4:30 ng hapon, dito lang sa PTV. Webwatch. Sa panahong laganap ang fake news, dapat laging listo. Ang fake news ay impormasyong hindi totoo. Ito rin ay maaaring totoong impormasyon ngunit ginagamit upang makapanloko, manira o impluwensyahan ang mga tao. Kung hindi mag-iingat, ito ay maaaring magdulot ng pagkalito, takot, pinsala at kaguluhan. Bago maniwala, alamin muna kung ito ay fact. Impormasyong napatunayang may katotohanan ayon sa mga ebidensya, opinion, impormasyong nakabatay lamang sa sariling pananaw o paniniwala, o false information, impormasyong walang katotohanan at batayan. Upang hindi mabiktima, tandaan ang mga sumusunod. Ugaliing tingnan, basahin o panoorin ang buong impormasyon. Siguraduhin mula ito sa verified accounts o credible sources. Tiyaking hindi ito manipulated media. At gumamit ng fact-checking tools. Iwasang magbigay ng personal data o mag-click ng mga malisyosong link. Maging mapanuri at kilatisin ang mga detalye. At iwasang mag-share kung hindi siguradong ito ay totoo. Tandaan, huwag hayaang maging fake ang fact. Walang isyung palalampasin dahil walang hinto ang paghahatid ng mahalagang balita hanggang weekend. Kasama sina Baan Makapagal, Patrick De Jesus at Daniel Manalastas. Ulat Bayan Weekend, Sabado at Linggo, alas 6 ng gabi, dito lang sa inyong pambansang TV.
mo ay kakaibang food trip na punong-puno ng flavor at culture, aba, hindi mo na kailangang bumiyahe ng malayo. Dahil dito, bawat kagat ay parang passport papuntang India. Kaya tara, silipin na natin yan dito lang sa #FamBam. Mga ka-FamBam, kapag usapang international food, syempre doon tayo sa authentic, kakaiba at swak pa rin sa panlasang Pinoy. Bukod sa Chinese, Japanese at Korean cuisines, mas malawak pa ang Asian culture pagdating sa sarap at lasa. Located in the heart of Quezon City, dadalhin namin kayo ngayon sa Timog Asya para matikman ang rich, diverse at punong-puno ng spices na Indian cuisine. Actually, we want to bring authenticity of Indian food here. As you can see, the vibes. We want to bring classic. We want to bring the royal feel vibes or the authenticity vibes of Indians. As you can see, very classy siya. Very hotel vibes. So, usually na nagpupunta dito, families, they are enjoying their dinner. And then, kasi we have also lounge bar, and may shisha nights din kami. May mga iba't ibang events kami. So, open siya for wide range of ages. From light to bold flavors, siguradong hindi kayo mabibitin sa options dahil sa kanilang wide-range menu. At para sa mga health-conscious, huwag mag-alala dahil vegetarian-friendly rin sila. We will offer like biryani, we will offer like tandoor food, chicken mutton, chicken tikka masala, and sa iba't ibang drinks, meron kaming lassi. At bukod sa kanilang masasarap at masusustansyang pagkain, you get to experience a glimpse of India dahil consistent ang kanilang restaurant sa pagpapakilala ng kulturang India sa pamamagitan ng mga cultural events and festivities. Po, madami po kaming mga upcoming events. Pero sa ngayon, ang Bollywood namin every Saturday, abangan po ang aming mga belly dancers, and most of all, our first year anniversary. Mararanasan mo ang sigla at tapang ng Indian culture and cuisines across the Philippines dahil hindi lang isa, ngunit 6 ang kanilang branches nationwide. We have 6 branches here in cross Philippines. Our first branch in Makati, also Angeles, Pampanga, Boracay, and also reach our new West branch. Kaya ano pa ang hinihintay nyo mga ka-FamBam? Ayain na sina mommy, daddy, ate, kuya, lolo at lola at tuklasin ang Indian culture habang nagbabonding with the whole family. Abangan naman mamaya sa ating special feature dahil isang global English test for healthcare professionals ang pinuntahan namin sa pagbabalik yan ng programang numero 1 ang kalusugan ng pamilyang Pilipino, Health at Home. Sa kainitan ng araw, maging una ka sa balita. Angelique Lasso, Aljo Bendijo, Naomi Tiburcio, para sa Sentro Balita. Luisa Erispe, Alan Francisco, Clayzel Pardilla,
Kenneth Pasyente at Mela Lesmoras para sa Sentro Balita Weekend. Sila ang inyong news team tuwing 1:00 ng hapon mula Lunes hanggang Linggo. Pagdating sa balitaan, nasa sentro kami ng aksyon. Sentro Balita, dito lang sa inyong PTV. Sa mundo ng healthcare, communication is key. Kaya samahan kami sa isang makabuluhang roundtable discussion na hatid ng Occupational English Test o OET, ang Global English Test para sa healthcare professionals. Let's all watch this. Ang Pilipinas ay kilala bilang leading supplier ng nurses sa buong mundo. Maliban sa pagkakaroon ng strong work ethic, pagiging resilient at suporta mula sa gobyerno, isa rin sa dahilan kung bakit in demand ang mga Pinoy nurses o healthcare workers sa ibang bansa ay ang pagkakaroon ng good English language skills na mahalaga upang magkaroon sila ng epektibong komunikasyon sa kanilang mga colleagues at pasyente. Isang English language testing for healthcare ang inilunsad dito sa bansa upang makatulong sa pagpapaunlad ng communication skills ng mga Filipino healthcare workers. The Philippines is well known to be the global leader in healthcare talent. And the reason the global leader in healthcare talent is not just because the training and education around nursing and the degree of familiarity with the English language. Ang Occupational English Test na ito ay dinisenyo ng mga healthcare experts at partikular na ginawa para sa 12 healthcare professions. Gumagamit ito ng medical vocabulary at clinical scenarios na nangyayari sa totoong buhay, kagaya na lamang ng patient consultations, medical documentation at professional handovers. There's actually a lot more language functions that are elicited by that test that are actually appropriate for healthcare professionals. We do deliver skills workshops just for local healthcare professionals. We also are working on joint research with the Philippine Nursing Association, looking into language anxiety as nurses speak English. Si May Parsons, ang Filipino-British nurse na nakilala globally for giving the world's first COVID-19 vaccine outside clinical trials, ay nagbahagi ng kanyang personal na karanasan kung gaano kahalaga ang komunikasyon pagdating sa safety ng pasyente, teamwork, at pagbibigay ng quality care. One of the things that are really, really important for me is to deliver a safe care. Yan ang purpose namin as nurses. You don't want to be the one delivering the wrong medicine or hindi mo naintindihan yung pasyente so you misunderstood. So as nurses, we want to always be safe and deliver the safest care that we could. And understanding what our patients need goes beyond the spoken language, but also the way that they speak to you. But people are coming here for treatments, and so we have to be prepared to deliver the same care to anybody that's coming into our services. So I think for me, communicating well and communicating in a way that is authentic to yourself to deliver a Filipino care, that's really impactful for me in adding value. Sa kasalukuyan, ang OET organization ay patuloy na nakikipag-ugnayan sa mga educational institutions, hospitals at professional associations upang matulungan ang mga Filipino healthcare workers para sa kanilang professional development na magiging daan rin upang umunlad ang healthcare system sa bansa. So, healthy homies, that's a wrap for today's Health Talk. Sana marami kayong kaalaman at tips na napulot ngayong umaga na makakatulong sa inyong kalusugan. Huwag po nating kalimutan na ang maliit na pag-aalaga sa sarili ay malaking tulong para sa ating long-term wellness. Ako po si Nina Corpuz Rodriguez, isang wifey at mommy, ang kasangganyo sa mga napapanahong isyong pangkalusugan. At ito ang Health at Home.